Good day guys! Welcome to my channel. If you're new here, our friend Kamsan is making a lot of videos. At ang gagawin natin ngayon ay isang cheese stick. Sobrang simpleng ingredients. Walang paligli-ligli pa. Let's start with the video. Ang kakailangan natin ngayon ay cheese, kahit ilan, kung gano'ng karaming gusto nyo. 1 cup of flour kung marami masyado at half lang kung konti. Isang itlog, half cup of breadcrumbs, 1/2 tablespoon of pepper, a pinch of salt. Start with slice natin ang cheese ng ganito. Tapos after nyan, ganyan na naman. And tabi natin sa slice ulit tayo hanggang sa maubos. Sunod naman na ihalo natin itong paminta at asin dito sa breadcrumbs. Ayan. Gawin nyo ng mabuti para mag-spread ang virus. Ay, so natin gagawin is ready first ito sa harina. Then sa itlog. Then sa balik natin dito. Ingat lang para hindi maputol ang cheese. Baka maputol. Then dito na naman sa breadcrumbs. After dito sa breadcrumbs, ilagay natin dito sa plato para mamaya. Ilagay na natin ito sa freezer at i-freeze natin for 1 hour or pwede rin overnight para hindi agad mag-melt. At ngayon guys, tapos na nga natin itong i-freeze at ang gagawin na natin, papainin natin itong kawali. Make sure na ma-deep fry nyo or pwede rin hindi ma-deep fry basta lang mapantay ang luto. Okay. At ngayon, kapag mainit ang mantika, ilagay na natin ang mga cheese na may breaded cheese. Dahan-dahan lang, make sure na hindi sila nagkakat ng tiket-tiket para ma-fulfill ang kanilang crunchiness. Kung napapansin nyo rin bakit malayo ang camera, kasi baka, alam nyo sa gas station, bawal mag-focus. So, alam nyo na yun. So, baka. At yung sa iba naman na YouTuber, nagagawa nilang mag-video sa kawali dahil camera ang kanilang gamit. I'm not really sure, I'm not expert with that, but kapag golden brown na, pwede nyo nang isa. Dapat may strainer para hindi puno ng oil ang cheese stick. Puno cheese. Ayan! Sarap, sobrang sarap tingnan. Para naman sa deep na yun, sa cheese stick ay something gagawin. Ketchup at mayonnaise. Ito kanina dito. Kung alam nyo anong tawag